Dahil sa bagyong Karina, pansamantalang iniwan ng pamilya ni Jenny ang kanilang tirahan sa barangay Bunlalakaw sa mga Taram, Pangasinan. Pinasok kasi ito ng baha dulot ng walang tigil na pag-uulan sa probinsya. Yung dinadaanan namin po na tulay hanggang dito po. Pero ngayon baka lampas taon na po doon. Habang tumatagal daw po, lumalalim daw po eh. Isa lamang sina Jenny sa 121 na pamilya o 369 na individual na pansamantalang inilikas sa mga evacuation centers dahil sa malawakang pagbaha. Agad naman silang hinatiran ng family food packs mula sa pamalaang panlalawigan. May masasaing na rin po kami at mauulam dahil po doon sa relief good po. Malaking tulong po talaga doon. Maraming salamat po. Maliban dito, hinatiran din sila ng hygiene kits at mga gamot. Tayo po ay nagpamigay ng mga jerrycans at hyposol para to make sure po na malinis po yung mga tubig na iinumin ng ating mga displaced families and individuals. Gayun din po, nagbigay po tayo ng mga essential medicines gaya po ng gamot para po sa lagnat, para sa ubo at gayon din po ay mga vitamins gaya po ng vitamin C at multivitamins. Namahagi naman ng lugaw ang Gikusina na isang inisyatibong inilunsad ni Governor Ramon V. Gico III. Katuwang sa pamamahagi ng tulong si 2nd District Board Member Philip Peter Cruz, Provincial Social Welfare and Development Office at Provincial Health Office. Papasalamat po tayo dahil okay naman, wala tayong casualty, pero importante rin po na nabigyan natin ng probinsya sa pangunguna po ni Governor Ramon Gico, Vice Governor Mark Lambino, na may hatid po ito mga food packs, hygiene kit at medicine. Malaking bagay po ito sa ganitong sakuna at meron po silang pangunahing magagamit. Sa barangay Malicos, San Nicolas, Pangasinan naman, ramdam pa rin ang malakas na buhos ng ulan at zero visibility dahil sa kapal ng hamog. Tuloy-tuloy naman ang rescue and evacuation operation sa mga residenteng binaha sa Sitio Darayasen sa barangay San Vicente, Alaminos. Pinapayuhan din ang mga residenteng nakatira malapit sa ilog at baybayin sa bayan na pansamantala munang lumikas. Binabantayan din ang level ng tubig sa mga flood-prone areas sa bayan ng Anda. Sa tala ng Pangasinan PD RRMO, umabot na sa higit 200 pamilya o higit 800 individual ang inilikas dahil sa epekto ng habagat at bagyong Karina sa probinsya. Umabot na rin sa 8.8 million pesos ang iniwang pinsala nito sa sektor ng agrikultura habang 91 million pesos naman sa mga infrastruktura sa probinsya. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.